What's up guys? Welcome back sa aming video. So yun na nga no, magigising lang natin nung oras na. For today's video, samahan nyo muna ako sa isang araw kasama ang aking alagang si Hayley na nauna na sa akin sa baba. So tara, kape muna tayo. A few inches later. Minutes later. Tip nga pala guys, tuwing magpapakain tayo ng aso, kung masyadong hyper ang aso ninyo or excited, tuwing papakainin nyo sila, hintayin nyo po muna silang kumalma bago nyo po sila lapitan at abutan ng pagkain. Practicein nyo na rin na bigyan sila ng command or ng signal ninyo bago nila kainin ang pagkain sa harapan nila. Gawin nyo to daily tuwing mealtime nila para sa mas magandang resulta. Sit, Betty. Stay. Hayley. Here. Sit. Stay. Hayley. Jump. Hayley, sit. Sit. Hayley, down. Stay. Hayley, front. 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 Hayley, up. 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 Yes. Good. Stay. Up. That's it guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung nagustuhan mo tong video na to, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka lagi sa mga susunod naming video. Again, maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Peace!